Philippine Folklore and Creatures ang tema ng Panagkakararwa 2025 sa bayan ng Bawang, La Union. Mga costume na pinaghandaan ng mga kalahok mula sa kids category kung saan daang-daan ang sumali at sa open category na talaga namang nakakasindak at nakakatindig balahibo ang napili ng mga kalahok. Bagmat for fun lamang ang ilan. Ang mga kalahok sa Panagkakararwa 2025 sabay-sabay na pumarada sa kalsada na tila ba isang kampon ng katatakutan para sa ilan. Maging mga opisyal ng local government unit lumahok din in costume. Kabilang po tayo sa naging hurado. Mahirap at walang tulak kabigin ang bawat kalahok hanggang sa mula sa mahigit 100 kasali sa kids category na trim down ito sa 20 hanggang sa top 5. Wala namang umiyak sa pag-uwi dahil may natanggap naman silang treat. Creative ang concept ng mga kasuotan ng mga bata pero wagi ang talaga namang scary, ang top 2 at ang top 1. Pasok sa top 10 ang mga sumunod sa tema sa open category. Isa-isa silang nagpakitang gilas at nanakot sa mga hurado. Hanggang sa napili ang 5 pinakanakakatakot at pinakamagaling sa character portrayal. Mahirap ding piliin kung sino ang wagi sa top 2. Pero ang nagwagi, ang tikbalang na kaprepa. Wala raw samaan ng loob kay Fiona at Jason na parehong miyembro ng Gay Association of Bawang o GAB. Importante, ibinigay nila ang best nila sa kompetisyon. Yung experience po is parang nakakaba kasi yung nanalo po is mother ko rin po. Hakot Award po yung GAB. Thank you po very much sa nag-support po sa amin. Gay Association of Bawang Laban! Comeback naman daw ito para kay Jason dahil ito na ang ika-4 na taong pagkapanalo niya. Ang idea nito ay si Mami Wenny Moniz at saka si Rodel Cervantes, sila po ang gumawa ng concept kung paano mas maganda at mapag-mix yung tikbalang at kapre. I'm defending my title for 3 consecutive years. Champion! Yes po! Okay. The first Halloween way back 2012. I won 2012, 13, and 14. Kasama rin umano sa creative concept at gumawa ng costume ang ibang miyembro ng Gay Association. At alam nyo ba na ang mga buhok na ikinabit sa kanilang costume at katawan, hindi lang palawig, kundi mga totoong buhok na kinolekta nila sa parlor. Talaga namang deserve sa titles. Ang gaganda, grabe talagang pinagandaan, todo effort lahat ng mga participants. Layunin din na aktibidad na ipakita ang talento at galing ng mga taga-Bawang sa paggawa ng creative costumes at character portrayal. Gisingin yung culture natin noon na yung mga with regards to our mythical creature kasi yun yung mga paniniwala talaga ng mga mga ninuno rin natin at mga traditional ghosts natin. And yan po yung talagang kinakatakutan noon pa, lalo na ngayon with the celebration of Halloween, dito natin ginigising yung tradition na mga mythical creatures. Joan Ponsoy, Balitang Solid North.